Cold Spring Resort, Pugagaw Cold Spring Resort, Barangay Salpat, Pasukin, Ilocos Norte. At dati si Bubukel nga grupo ti Kumusta Ilocos. Datoy nakaado iti kay kayo, naposkol iti kay kayo, naduma-duma nga klase iti kayo, mga kapatid. At danto madamdaman detoy jayan ti ubog, detoy Cold Spring. Nga iso detoy kayat tayo nga ipakita ka detoy YouTube channel tayo, mga kapatid. Mabuya yun to, may pakita detoy daydaywen ti kaaduan. Ket kadagiti sampay nga umay ket kayat na ito may agpasyar ditoy. Maadanto amin ditoy YouTube tayo no kasano makadanong kay ditoy Pugagaw Cold Spring Resort. Ken itata intay makadkadwa detoy nga gwapo. Padami kini mang-al nga gwapo nga kagawad. Jak lang pagarup nga at dagayam kastoy nga lugar iti bukod tayo nga Kailukuan. Amom kaslada kiti sa bali nga lugar. Kumay jay Thailand. Wano jay Laos. Ken Indonesia. Kas makita yo iti Lawlaw medyo talagang nature. Nature. Nakalamlamis. And presko ti hangin. Yung pagarup po no adayo na iti pagnain mitat tayo manipo iti nagsardingan kilugan na kurang lagayam nga may isa nga kilometro natalugasot na ibagana po tayo mano iti pagbayad di tayo mayat nga umay dito adda ka di bayad tito di tayo local tourist kan foreign tourist at papada di mapatak dito mapapintas nga cottages i-base mo lang taka dahil before pandemic na po di bawasit adda dakkel nga cottage yung idi kami O sir, DJ ko sir, di entrance fee. Di nagpatungan tayo lugan na sir. Diyan na pagpakuamin ko mano ti 10 pesos sir per head. aha Idi. Kano di cottage yun sir. No ada aga ko par. 250. Di may isa nga ka, well sir, di kadadaklan sir, 250. Di alam namin saan nga sir na semento, 150. Okay. Ket DJ nga ro no, swimming pool to no makaaramid kay tinayon dete may sa ijay manumet ti pagbayad libre ka di. DJ to ti asosasyon ng sir. Actually kada kita nagbibuya saan dapay nga plano dapay lang nga papintasan na po. No pay nag-operate itay before the pandemic. Medyo nagatiwangwang basi kada iti panahon ti pandemic iti 2 nga taon baybayan ta awam met ti umay ditoy ngem prantada nga papintasan manen i-repair da dagiti facilities madalusan ken maikan kadagiti umisong mabalbaliwan. Awang ka di deti tanod met nga Ato, kas sir. namang alalay ka Ato, DJ ka. Okay. Kompleto sir, no di member ng asosasyon, barangay Tanod, kanta ka mga barangay opisyal matang sir. Adda ka di diti plano yung aramiden nga diti pagipanan to iti basura diti umay activity ito. Di ko mano kapkabang alamin to dati ko ating munisipyo, kaya ada dam site ng munisipyo, no kaya amin to dati pagbayad, so dato may mga lagay ko sir, basura. Masapul nga mapreserbar datoy tapos sana mapukaw dito ubok at masapul nga sana mapukan dito kayo no dito palayo ng pay. Kaya di pasigurado di leader ni Apo Kapitan Marcos Garanyo By December. Kagawad by December nga nalinap very safe dito nga lugar babay niti panang gwardya dito barangay Tanod kan dito dumang opisyalis dito nga asosasyon. So nga awisan na kayo, may kayon. By December, ready December, ready. tayo na mismo
Ito'y cold spring nga kungkunada nga masara ka barangay 26 Salpad Ilocos Norte. Inmena tayo kinuyog ni Apo Kagawad Enriquez Garanyong. So makita tayo dito ayan dito spring Apo nga ayan aga po sa Gingato. Then iti pala ang manipod ditoy ket ada pa iti 300 meters so medyo ada yung basit iti pag nain tayo nga umato, ito nga da kami tatang nga mag-describe no kasano iti ipapan ide nga ito nang yung dito kanugan mga parte kahit mabali naman sa rani dyan isuntun iti maaramid nga iti pagbibugusan kaya nakaseparate for adults and for children ako dati nga resort nga umay pagbibigusan kaya umumayan dagiti mayat nga agdigos kaya mang filmet iti kinalamis iti Cold Spring iti barangay 26 Salpad barangay Salpad Pasukin kaya nakamon nakadayon ka hindi ka kayo dito ay alwada maapo cameraman kat napigsa dito yung danon na bumaba ito yung cold kaya ang cold cold Kanyo tigas takat nun no nga kwenti Tatakanin ko, hindi siya nga umay, hindi tayo ubing. Makamamak no, at ako nga ba? So ngayon kami triya, ha? I-dredge siyo kagawad. Ada mo sir, hindi magmag, sir nga, hindi lang ng puspuswak, iso tibang pangpatya ng dano ko, tapnap ko. Kutkutan nyo. Ay, delikado sir. Delikado. Baka ko di kataunog. Agrusoon. Sir. Pati dito. So nga awang mangkutkuti sir nga ko. So dito masapulat nga masimento. Ito yung Oh, nakadawa. sir. Pangpaduktot mo lang gigit ko. Napintas dito. Napigsa dito, ubog lang, kasla nakapsot ngayon napigsa. Napigsa sir. Dito yung mga mahal nga, kanang nasaas. Mapaniti sa baling nga ko ha.
Nga, Barangay. Kaya oo. lang nga daabot na nga pang papananay ko. Kaslan. Kung sir, tabang iba nga barangay nung papananay dyan duma. Ang damo to bugda nga tisabaling nga barangay nga rin ka ba? At damat sir, bali dahil tamat lang source na ano ko sir. Nga pang kuha na siyang umusok hindi kuha. Kasla full. Uy. Kakayan na. Sa kuha. Umunig ka, Jai. Uy sir, Kagawad. kanya pa, tas nila sinuro kidin sir kata may tiko. Kaya kita pa tada mga istorgon dito ha. Mang mismisa kayo mitla dito. Uy sir, no, iti champo ko sir, ti sangawanan ti talo nun. Malaki ti pastor Tata. kada padi. May dama Manglimos. Manglimos kasi uy. Mayat. Sa dati hindi sir, si pag-aamok, duwang barangay, susugaan kan barangay Salpad. Hindi nakakauna, isudat nakadiskubre. Ang alalakay. Data susugain kat tuyan ti. Kasi lang sir, bangit lang nga barangay. Dasap. Natayin ako na ni Mang Al na agaramid damit iti swimming pool nga para kada kita ububing. Dati akit pang adult na gito eh. Para kada tayo nga senior, kada nga millennial, ganun kita pangubingin na kita. Sa bagay, natanganit ko dito yung instant update na. Swimming pool ko na kayong kastimat. Ano tambayan yun ang mga pagkagawan? Jadi sir, mapatambakan mo po sir. Tatlong umatot ko ganun na. Basta di matulog. Pag diretso mit lain, may samit lain na tidamin na nga mapang tumabang. Bueno, mga ramit kayo to ti, dati Jadi sir, sa baling na kami sa kanto si Kasya, di ko sir. may daken nga ho. Pero sa bali mit nga danon ti mapang mangkarga ka. Saan balak mo sir, sa bank. Diretso din ako sa ating mapagpapang mo. Ito ay dati ijay, yung picture tayo nga nauneg, kapag gapuan ti ubog. At dagayam na ko nang datay nga, at dapay gayam umuneg ka, dati jay sirok na, sirukin jay rocks. Umuneg ka, o naununeg pa'y, nga paset, kapag gapuan, dito yung napigsa nga ubog. Kahit kunam sa pa'y itatay nga, itay swimmer nga, nagusar ti oxygen, nga mapamanglansad. Jay usto nga kalansadan na kapigsaan ti kubwar ti ano kunam nga handa pa nga naabot di jay usto nga kaunigan na ta gida kayat lamiis na jay unigen kasya nga talaga ti sitwasyon na dito ubog kagawad. So sir, pwede po sir, dito na katirihas, bulag bumuka sir ya. Tausukan basi akaradak sir, lang mo yun, dyan tayo mausok. Tapos, diyain mo laptop sir, adalom diyain. Mga 20 meters, mali po dito mausok, 20 meters pa lang kadoy na sir. Mga adalom diyain. Kemti ko na jay na pan dagiti swimmer kagawad mano nga metros ti ka kunig. Diyain ti ham dama mapinpoint sir, no kasano kaunin. Handa nga nalansad O ka siya talaga. talaga nga, as in na nalang ni Ngem mano nga metros jay na danon dati kalkulasyon da mga kagawad. 6 meters sir. Apo na unig detan. Unig. So, Naunig tayo dito ikat talaga intent niya ako Diyos na sagot. Kada kayo dito iken sagot na kada giti tao nga umay bumasyar kada iti nga lugar. Ngem hawon pa iti naka-discover kagawad nga dati adda sugat na wenno dati ko hotel na ket mapanagbugo. Digos ket malaingan awon net. Ata di giti dadto mga lugar ket di kano ket dati DJ danom ket makaagas. Hot spring. Hot spring. Ngem digiti. Cold spring na dali. Ano nga barangay ti mga beneficyaran na kadigiti at taltalon nga pasayakan ti irigasyon. Bago sir, duwang nga barangay Salpat, yung barangay Susugan sir. Okay, mga kapatid, ano lang kayo sa Kumusta Inocandia? Okay, nakamanin ni ang Al Agno, Sumar Manuel Agustin, Kagawad Enrique Caranyo, ni photographer mi, Kanaanos Nagaget, veterano ang photographer, Ken Isuti, production manager, dito Kumusta Inocandia, Benny Ventura, Adegjay Dikuden, ni Tato Kodal, ken ni Mon Arizabal, ken ni Tay Secretary, ni Elsa Ventura.
Yes, over and out.